ipakita ko sa inyo ha. Ito yung mga papel na pinaprocess namin noon. Hindi ko naman ipakita lahat. Tignan ko kung ano yung talaga yung andito. Ito siya oh, ito lahat. Hi guys, good morning. Good morning guys. Ano na ba ngayon? Oy, March 1 na ngayon guys. But anyway guys, good morning. So, hindi ako nag-vlog yesterday and may nagpaano sa akin. Anong tawag nito? Alili Z. San Agustin. So, yun ang pangalan niya. And i-shout out ko daw siya si Alili. Hi sis Alili San Agustin. Thank you for dropping by on my channel at saka thank you sa private message mo. She's asking guys kung ano daw yung mga visa application. Fiance application. Kung meron man ding mag-apply ng mga visa. Rinig nyo? Yung shower. Tumutulo. Anyway, so yun. Kung meron dito you guys na nag-apply ng fiance visa at hindi pa nakapag-start at saka hindi alam yung gagawin. Hindi ko, disclaimer lang ha guys, hindi ko talaga alam kung ano yung anong dapat gawin. At saka it's been, I think it's gonna be 12 years, you know, yung pagpaprocess yung pagpaprocess ko noon, 12 years na ata siya kasi magti 10 years na ako dito guys, this coming March. This March na ngayon, March 9. And also, ano pa ba? So, yun, ang sabi pa niya, daw sila, hindi pa sila nakapag-process. So, ang i-share ko lang, sis Alili. Pero, ang naalala ko lang, sis, so, ang sa lalaki, dapat US citizen siya, kung nasa US man siya. At saka, parang yung form ata is I-12-9. If pinaprocess ko, ang sa akin kasi ang pinag-aabalahan ko noon is yung kumukuha ako ng ID dalawa. Dapat may dalawang ID, talagang dalawang ID kahit SSS or driver's license or postal office. I think sa akin tinanggap nila yung sa postal office na ID. Buti na lang tinanggap nila at saka of course nag-process ka ng passport. Nakalimutan ko na kung ano yung requirements sa passport nung kumuha ka. Nakalimutan, matagal na kasi guys. Pero dapat may passport ka. Ang sa akin sis Alili, kumuha ako ng baptismal para talagang parang additional ba. Kumuha ako ng baptismal certificate at saka yung talagang pangalan ko kasi yung pangalan ko mali-mali. So ni-register agad ng parents ko ulit. So, yun yung totoong pangalan ko na nasa school. Kung ano man yung ginamit ko noon, dito lang yung sa akin ha, yung story ko nangyari at saka yung kinuha ko. Nung ginamit ko na, ang nalalaman ko kasi MaryAnn at saka sa school, yung ginamit ko MaryAnn at saka sa baptismal din MaryAnn. Pero sa birth certificate ko mali-mali. So, ang sa birth certificate ko, pinabago ko. Kumuha ko ng baptismal para prove talaga at saka yung bagong birth certificate ko na galing sa NSO. So, yun. At saka, Sinumar, yung talagang Sinumar na single ka or hindi ka married. Yun ba yung Sinumar yun? Dapat magkita kayo 2 years. Physical, meet the fiancé within 2 years. Dapat, and also meet the income requirements sa nag-petition ito sa lalaki. I think kung yung fiancé mo na foreigner, yung okay naman yung income niya dito sa US, na maka-afford siya magdala ng Pilipina dito sa US. So yun siya. And also, kung hindi siya maka-afford at gusto niya mag-asawa ng, from other country, or Filipina or kahit saan at saka gusto siyang magdala ng fiancé dito sa US at hindi siya maka-afford or hindi nakaano yung income niya, maliit-liit lang yung income niya, ang gagawin, pwede siyang gumawa ng parang may mag-petition tutulong sa kanya na ganyan-ganyan. Meron diyan, may tawag diyan eh. Joint sponsor yung tawag nun, joint sponsored. Yan. And also, yung kinuha ko, yung requirements ko sa pag-file na ng mga papilis, ang requirements talaga is yung ticket ng foreigner. Pagdating dito, nagkikita kayo kung kailan lahat ng ticket, yung receipt sa hotel, yung ganyan, na naka-stage talaga siya dito sa US, sa Pilipinas, naka-stage talaga siya sa Pilipinas, at saka may ticket siya, at saka, mga receipt, hotel receipt, pictures, also kung if you guys keep sending emails,
back and forth, yung mga emails ninyo. Ang inano ko noon, piniprint namin lahat yung mga emails, yung mga e-card noon, also yung e-card noon, piniprint din namin, yung mga chat namin, piniprint namin, at saka yung phone calls, yung foreigner mo, tumatawag sa'yo, yung phone calls, may record naman yung carrier niya dito sa US, i-print din niya yun, yung tawag sa'yo, or kung ano man, kung mayroong padala, siya sa'yo, yung receipt ng nakuha mo, for example, Western Union, ipakita mo, ganyan-ganyan, kung ano pa man yung proof na maipakita nyo na talagang totoo yung relationship na ninyo. Ipakita ko sa inyo ha, ito yung mga papel na pinaprocess namin noon. Hindi ko naman ipakita lahat. Tignan ko kung ano yung talaga yung andito. Ito siya oh, ito lahat. Marami siya guys, as in. Ito yung pinafile namin noon. And tignan natin kung mayroon pa ba dito. Tignan natin ha. Kasi ang dami. Okay, yung i-print mo yung passport mo. Long distance calls, on dito lahat, mga tawag niya. Ito siya. Mga Western Union. Ito yung pinapadala ng una kong lalaki, Western Union. Ito yung hindi niya binigay sa akin na talagang para sa akin. Ito yung pinapadala niya lahat. Yung kapag may pinaprocess ako, kapag may bayaran ako sa agency na pinag-ano namin, kasi yun. So, yun. Ito yung lahat ng receipt na binigay niya para ibayad sa mga dapat bayaran para sa pag-file ng papilis. Ang mahal, guys, o mag-process, guys. O, nakita ko siya. Yung, tignan nyo dito, meron kaming hotel. Yung ticket din namin na, pinakita din namin yung ticket na pagpunta niya sa Mindanao para i-meet yung parents ko. Yung mga e-cards namin, hala, andito pa lahat. Okay, ito na rin guys, itong video na ito, ibasahin ko tong anong sinulat niya dito ha, yung hindi pa kami talaga iwan ko, parang pag-uwi niya, yung pag-propose niya sa akin, ito yung sinulat niya. I started to get you a romantic card. What the heck are you doing? It is an e-card. This is very popular before guys, yung mga e-card. But I found this one and had to get it for you. Hope you like it. Love you much. Looking forward to being with you forever. Ako talaga ha. Forever ha. Okay. And also, I write another e-card. I have a different handwriting before guys. Honestly. Yung handwriting ko noon. Yung agency namin, Sis Aleli, yung agency namin request us to write a note. Let me see kung a love letter, I think, to each other. Okay, so, yeah, so mga ganyan. Hala, guys, ito lahat, guys, oh. Hindi naman talaga ito. Ito yung mga proof talaga. As in, nandito pa lahat. Akala ko, tinapon ko na. Andito pa pala. Oh my God, ang drama namin dito. Ang resulta pala, hiwalay. Son of a bitch, Paul, why didn't you just go home? Dahil hindi kaya niyang isang babae, dapat tatlo. Huh? This is part of my memory. This is part of my, part of my past. I don't know if I'm going to throw this out or just keep it. Guys, dami mga kadramahan. So, I don't know guys. Let me know guys kung itatapon ko na ba ito or ikikip. Hindi ko talaga alam. Andito pa talaga to. Akala ko tinapon ko na itong mga email na to. Oh my God. Meron pa akong picture at saka love letter na pinadala. Ay, nako talaga. May mga drawing pa sa gilid. Ay, nako guys. Ito, mga style ko noon guys. Oh, mga love letter na mga style ko noon. Tignan nyo. Look. Meron pang mga ganito. Meron pang mga hashtag na nakapalibot. Ay, nako talaga. Hindi ko na ito alam ah. Apple in my heart. Only you can feel. And I always will. Siya kadrama. First mo, a big kiss for you. Naano na tayo guys, naiba na tayo sa topic. Pasensya na kasi naiba tayo sa topic. Pero ang kasagana halos dito, hala. Uy, meron pa palang mga picture. Uy, oh my God. Yan siya. Ito yung nakikita niya yung parents ko, yung family ko. Yung picture, yung totoong picture, parang tinapon ko na. Kasi hindi ko na alam. At saka parang tinapon ko na rin din
buhok niya kasi pinutol niya yung buhok niya. What? Para daw balikan ko siya. At saka binigay sa akin like, ayun ako. Umiyak na yung pusa ko, guys. Hold on, guys. Balik tayo sa petition sa fiancé. I think ang andito na sa kasulat dito is, first, step 1, submit petition to USCIS. I think, ito yung unang gawin. At sis, kung gusto mo talaga siyang maano lahat, yung masikop lahat ng kung ano man yung talagang gawin at saka unang gawin, you have to go to USCIS.gov or yeah, how to petition. I think yung asawa mo yung fiancé mo yung mag-petition, diba? I think sa uscis.gov. May form doon. And then, step 2, after yung petition kung na-approve na, diba? May ganun-ganon. May medical exam na. Ikaw, yung Filipina, mag-medical exam. Attend interview, the US Embassy pagkatapos. And then, step 2, pag na-approve ka sa interview, yung yung visa mo na-issue na. Then, step 5, then travel, and then marriage in the US. Yun lang yun siya. Submit the petition sa USCIS, yung form, at saka yung mga information. Ano sa ilong ko? Yung mga lahat ng anong requirements, ganyan-ganyan. Kapag nahirapan kang mag-file at saka very confusing din talaga yung mag-file. Very confusing. Mag-ano kayo ng agency din yun, agency. Maraming agency dyan sa Pilipinas, sa Cebu, marami din magagaling dyan sa Cebu, sobrang marami dyan. So, I think yun lang yun, guys, yung ano ko, maibigay ko kasi hindi naman, pasensya na sis Lily, pasensya na ha, pero inano ko yung request mo or sabi mo nagawan ko ng video, pero yun lang talaga yung ginawa ko noon at saka yung ginawa namin noon. And also, isa-shout out ko na rin sina Nitski Manalili. Hi sis, thank you for watching. Again, thank you sis Alili Z San Agustin. And also, isa-shout out ko na rin sina Lilibeth Martinez Alamag at saka sa sa sister niyang si Mildred Alamag. Thank you guys so much for watching. And also, isa-shout out ko na rin sina Yumi Espina. Thank you so much for watching, guys. Guys, I'm shocked, guys, na andito pa pala yung mga papel. Yung lahat ng mga sinulat-sulat namin noon, andito pa pala. I would like to make a video, guys, yung mga sulat sa nakaraan. Sulat sa nakaraan. I don't know, you guys. Please, i-hit nyo yung like button, guys, kung gusto nyo makita. Or leave a comment. Or like and then leave a comment. Say yes, gusto namin makita. Or hindi naman makita. Yung marinig lang. Hindi naman lahat. Kasi parang sobrang dami. Akala ko talaga, guys, tinapon ko na siya. Akala ko, sinunog ko na kasi sinunog ko yung ibang picture niya. Yung buhok niya, sinunog ko niya yung picture at saka yung picture ko at saka with family hindi ko sinunog. Yung may plano din akong gagawa ng video next time para sa diary ko. Meron akong maliit na diary at saka gusto ko rin siyang gawan. Nakuha ko tong idea na ito kay Miranda Singh. But anyway, guys, thank you guys so much for watching and I hope you enjoy this video. And I hope na si Sis Alili niya. Kasi ito lang talaga yung nalalaman ko yung mga ganyan, yung mga IDs, mga sinumar, mga certificate, yung baptismal passport, IDs, mga ticket, mga picture ninyong dalawa, receipt, yung ticket flight niya, lahat sa kanya din, lahat ng income niya, ganyan, income sa bangko niya. So yun lang ang alam ko at saka yeah, yung form is I-129F. I think yun yung form. Pero sis Alele, doon mo siya mahahanap lahat sa uscis.gov. Yung asawa mo mahanap niyo yun. And so yun lang. Thank you guys so much for watching and I hope I will see you guys in my next video. Watch out for the next video, guys, about may mga love letter pala akong nakikita dito, ang dami pa. At saka babasahin natin yung mga iba-iba at saka yun. Kung ano man yung nakaraan. Kasi guys, matagal na yun guys. 12 years ago guys. Ang tanda ko na guys. 12 years na pala yun. So, hindi ko na talaga naalala na. Na-shock nga ako may mga ganito pa. So anyway guys, bye! Thank you guys so much for watching. Bye!